Yo, so what is up guys? Raider Prince here. Ayan, so kasama ko yung mga pinsan ko ngayon, tas mga tropa. Pupunta kami ngayon ng Mapita guys, yung bagong tambayan doon. So dadaanan pa namin si Commander kasi yung bahay nila is paharap din doon sa may Mapita, kaya dadaanan na lang namin siya. So ang kasama ko ngayon ay isang Click 125, Mio 125, tsaka isang Aerox. So pupunta kami ngayon doon guys kasi may nakita kaming picture na may bagong tambayan doon. Ewan kung may kainan doon guys, sana may kainan para mas maganda guys. Ayan, habang kumakain ka, maganda yung nakikita mong view. So update ko na lang ulit kayo mamaya guys pag nasundo na namin si Commander. Ayan, so balikan ko na lang kayo guys. A few moments later. Ayan, so kasama ko na si Commander guys. Ang tagal niya lumabas guys. Hintay pa namin. Grabe nga lang bundok guys. So may nakita nga pala akong picture na kalikasan guys. So ang ganda na guys. So nilagyan na rin nila ng ilaw. Mas maganda siya paggabi. Sana matapos na yun at mabuksan na. So mas iba pa rin yung view doon guys. Mas iba pa rin yung view sa Dam Kalikasan kaysa sa Dam Katutubo guys. Mas solid ang view sa Dam Kalikasan. Lapit-lapit na rin siguro matapos yun guys. Yan, so maganda sana doon guys. So sa may bundok. Kung bukas lang sana yung Dam Kalikasan guys. Yung daan ng Dam Kalikasan guys. So sana matapos na yung mga daan dito guys, yung Dam Katutubo, Dam Kalikasan, para kahit pumasok ka ng Dam Kalikasan tsaka lumabas ka na Dam Katutubo, ang ganda lang, di ba? Pumasok ka ng Dam Kalikasan tapos lalabas ka ng Dam Katutubo. Kaya pagpasok ka ng Dam Katutubo at lalabas ka ng Dam Kalikasan. A few inches later. And so sarado yung Mapita guys. And so pupunta kami ngayon ng Alaminos or Sual, basta bahala na kasi sabi nila may kailangan doon ng travel pass kayo sa Alaminos guys. So napalayo pa tuloy yung ride namin. Plaso. Ang ganda pala ng ganda dito guys. Ang ganda ng view. Lang.
papasok ng Bolo guys. So bumili muna kami ng makakain namin sa may bayan ng Alaminos. Kasi wala kaming kakainin guys pagdating namin. Eh, biglaan lang to guys. Dapat sa Aguilar kami. Sira-sira na yung dance dito guys. Puro may pitas na. Yan lang dance nila dito guys. Saan tayo? Ha? Di ba biyak ay? Man-swimming tilaw, bali-bali man-swim. Hindi po. A few moments later. Dito, madami oh. Sana eh. Jala, jala. Jala. No, may mga naka... Uy. May mga naka-raider. Dami dito. Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on with me, baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby, now let me warm you up. Oh, baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out sweet as a heart, baby. Let me warm you up.
me love you much. Baby, baby, don't be cold, I will warm you. Every day I reach your sweet eyes, baby. So dito ko na tatapusin tong vlog na to guys. Ayan, so shoutout ulit kay James, kay Marlo at sa girlfriend niya na si Laika. And then kay Commander syempre. Naging maganda naman yung biglaang ride namin guys. So wala sa plano to. Dapat kasi sa ano lang kami, sa may mapitahan, kaso nga sarado. Kaya dumiretso kami dito na pala-minus patuloy kami. So maganda naman yung kinalabasan ng ride namin guys, kahit biglaan at kahit lilima lang kami and tatlong motor. So enjoy naman tong araw na to guys. Ayan, so dito ko natatapusin tong vlog na to guys. Ayan, so maraming salamat ulit sa inyo, maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa suporta. Basta lagi yung tatandaan guys, ride safe always, peace, ciao.